Ayan guys, so tinanggal ko na yung battery. Ayun na siya. Ito nakikita nyo ngayon, wala na yung ating battery dito. Yung ating lithium battery, direkta na siya nakakabit dito sa ating positive uh, wire connection. Tapos yung negative, ito naman. So iwasan lang natin magdikit sa body ground kasi mag circuit yan. Tapos, uh, check din natin kung ilan yung voltage niya. Nang yan lang yung connection. Ayan. Uh, 12.80 at uh, 12.9 na yan. Okay. sa so try na natin ngayon. Pa-start din yung ating motorcycle. Good morning guys. So eto na ngayon yung ginawa kong um lithium battery na uh, pwedeng pang car jump start. Pwedeng rin nating pang jump start ng ating motorcycle. Pero this time meron na tong BMS. So nakaraan karaan gumawa ko ng video, wala pa siyang BMS. ayan yung video na yan. Actually, uh, yung BMS kasi or battery Mani uh, management system. Ah, uh, kailangan 'yon para balance eh, yung pag charge ng ating mga lithium batteries. Kasi do sa video na 'yan, apat na lithium batteries yung ginamit ko na 3.2 volts each para makapagbuo ng isang 12.8 na uh battery. Kaso ito, since mas malaki siya. Uh, ang laman kasi nito is 12 pieces na lithium battery. So bakit ko bakit ko 12 pieces kasi nga ginagamit ko to pang jump start ng kotse. So sa video na 'yan mga boss, pinakita ko na kaya nito mag jump start ng kotse. And also, kahit na tinanggal ko yung main battery ng kotse, ito lang yung ginamit ko pang start. Hindi siya pang jump start, ha? pang start na talaga siya kasi wala na yung main battery ng kotse nagawanya uh, nagawa niya. So dito sa motorcycle natin, pwede rin kasi nga 12 volts. 12 volts din naman to. Uh, actually, sa setup na ginawa ko sa kanya, naging 13 volts na siya rather. Tapos, ang kagandahan pa sa kanya, mas, mata mas mataas ngayon ang capacity nito. Nung apat na battery lang siya, ang capacity niya is 6,000 mAh lang or 6 uh, amperes lang. Pero ito ngayon is 18,000 milliamperes na ka 18 AH. Okay? So, may nakakabit ako maayos na battery dun sa aking motorcycle. Yung isang yon is yung dead battery ko. Um, masyado na mababa yung current ng ating uh, battery na yan. So, yun yung ikakabit ko. Kasi itong isa, kaya niyang magpa-start. Ayan. So, kaya niyang pa-start yung motorcycle. So, ikakabit natin yon Papakita natin na uh, kung effective din to sa motorcycle pang jump start kailangan natin mahi ng mahinang baterya syempre tanggalin ko lang muna to Yeah. So naikabit na natin siya. Papakita ko muna sa inyo na hindi niya kayang pa-start yung ating motorcycle. Turn on ko lang. Ayan. So naka on na siya. Then start natin. Ayan. Nakikita nyo, bumabagsak tayo hanggang 5 volts. Ayan, 5.8. Ayan. Pati yung gauge ko, sinawawalan siya ng display. Ayan. So ang gagawin natin ngayon, ito yung ating ginawang jump starter, battery pack. Um, i paparalel natin doon, ikakabit natin sa ating motorcycle tapos i-jump start natin. So ito, yung positive line niya, kailangan naka-screw doon sa ating battery. Tapos itong isa is clamp lang naman. So ikakabit ko lang muna. Yeah. Nakikita nyo, kasyang-kasya doon sa isang uh, Lagayan ko ng battery, di ba? Ayan. So, before natin ikabit yung isa pang clamp itong ating uh, jumper, car jump starter, test muna natin yung voltage ng ating uh, battery. Itong isa. Uh, ayan. So, nasa 12.22 volts naman siya. Kaso, hindi niya talaga kaya magpa-start kanina. Tapos, ito, kakabit natin ngayon yung isang battery natin yung ating car jump starter tignan natin kung ilan yung lalabas ayan so pagka kabit natin ng clamp ayan tumatalon ayan so pagkabit natin ng clamp nag-jump siya hanggang 13.16 volts. So na natin ngayon kung kaya na niyang pa-start yung ating um, motorcycle. <clears throat> Ayan, so as of now dito sa ating voltmeter is 12.8 volts siya. Pero directly kasi itong ating multitester dito kaya 13.12. Ayan, so start natin. Ayan. Ito nyo, ganun siya kalakas nagpa-start siya agad ng ganun kadali. Ayan, 'di ba? <clears throat> Guys, sa mga magtatanong nga pala, kung saan ako nakakabili nitong lithium battery nung BMS, ah uh, yung link niyan lalagay ko na lang sa pin comment tsaka dun sa uh, video description para click niyo na lang po 'yon. Tapos kung gusto niyo naman matutunan kung paano ko siya ginawa, ayan po panoorin niyo po yung video na 'yan. Uh, step by step makikita niyo kung paano ko inassemble 'to kung paano ko siya ring tsaka kung ilang piraso tsaka paano yung setup na ginawa ko dito sa ating um, uh, car jump starter tapos hindi pa tayo tapos guys sa ating video syempre papakita ko sa inyo na itong ating car jump starter kaya na nitong mag start kahit wala na itong ating original na battery tatanggalin ko lang muna yung connection ng ating motorcycle doon and guys so tinanggal ko na yung battery ayun na siya. Ito nakikita nyo ngayon, wala na yung ating battery dito. Yung ating lithium battery, direkta na siya nakakabit dito sa ating positive uh, wire connection. Tapos yung negative, ito naman. So, iwasan lang natin magdikit ito sa body ground kasi mag-short circuit yan. Tapos, uh, check din natin kung ilan yung voltage nya. Nang yan lang yung connection. Yan. Uh, 12.80, a uh, 12.9 na yan. Okay, so try na natin ngayon. Pa-start din yung ating motorcycle. Turn on lang natin. Ayan. So, sa so voltmeter natin, it's 12.7 volts. Okay. So, kanina, uh, noon pala, nung unang video ko na pinakita ko sa inyo, nung dati apat na battery lang yan, ngayon 12 pieces na yan na lithium battery, although naka-series yung tatlo niyan, para yung mAh ay maging 18,000 mAh. Ngayon na itong battery pack natin na 18,000 mAh na mas posible na kaya na niyang mag-start niyan kahit wala yung main battery natin. Tulad nito. Ayan. Ito niya. Nag-start yung ating motorcycle agad-agad. Diba? Ayan. as of now, charging na siya. 13 volts. Ayan. Ayan guys. So sa pagdating sa lithium battery guys, makikita nyo, itong BMS kasi, kontrolado na nyan yung kanyang uh, pag charge Um, may isang klase ng BMS, kasi kung makikita nyo, itong BMS natin, may tatlong terminal yan dito. Ito yung B-negative. Yung negative terminal talaga nitong ating mga lithium batteries dito nakakonekta. Tapos ito yung P-negative natin, yung power outlet, negative terminal. Tapos itong uh, terminal na to, yan yung terminal na ginawa ko for charging purposes. So may nabibiling BMS guys na yung uh, C negative tsaka P negative is magkasama na. Pwede nyo bilhin yon siguro mga nasa 400 to uh, 450 pesos yung BMS na yon. So mas maganda yon kasi at least ito uh, hindi nakatulad nito na magkahiwalay pa yung P negative tsaka yung C negative. Yung BMS na tinutukoy ko kasi sa inyo magkasama na si C tsaka P negative. So wala na may problema with the charging. Dito kasi kailangan, dito tayo nagcha-charge. Kapag nalobat itong battery na to dito nyo yung charge Para yung purpose ng BMS is mabalansi sa bawat baterya. Okay? Dito sa ating motorcycle ang advantage. Siyempre, marami sa atin mahilig magkabit ng accessories. Mga electrical accessories natin. Mga ilaw, mga blinkers, mga LED lights, ano pa. Gumagamit tayo ng upgradable na mga horn yung mas malalakas na busina, di ba? Tapos yung headlight ganun din. Tapos yung iba nagkakabit pa ng mga sound system. So sa motorcycle natin, pag ganun kalit ang battery natin, hindi kakayanin ang sound system. So pagdating dito, since mas malaki ang capacity niyan, kakayanin na 'yung ating sound system. Ang mayiging problema lang, siyempre mas malaking capacity, uh, pag naubos 'yung karga niyan, mas malaking uh, i-charge or mas maraming beses na Uh, mas matagal yung oras na nagcha-charge yung ating rectifier pati yung ating stator kasi nga mas malaki ngayon yung kanyang pinupuno so ngayong araw na to guys sana ay nakita niyo itong ating uh, ginawang lithium battery conversion dito sa ating motorcycle so okay um maraming maraming salamat po sa inyong panonood guys at kita-kita po tayo sa susunod pa mga video